Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton ng mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw Biyernes na kita, Marso 5 tuig 2021. Kumusta kamo masuki naton nga matag palamati sa kanginan nga nagasunod na karon nga aga. Liwat kita nga magapangalagad tubtob sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Sa kinandan ginabi-abi naton mga kaaksyuntang nga nagamonitor na via on air kag subong man sa mga nagatutok paagi sa online nga pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod nagamonitor na sa Facebook kag subong man sa YouTube. Ano man nga oras sa inyo ginabdangan ang aton sining greetings gid o pagpanamyaw sa inyo. Keep safe sa aton mga Ilonggo OFW, sa mga naga-ilistar na sa iban nga magkapungsuran sa Guasam, Pilipinas. How do you do? Kumusta kamo masuki namon nga mga tagpalamati? Aksyon Art ay hupon checking in karon nga Friday edition. Anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga ton tutukan karon nga aga. Unahon ko lang in a short while kay dira sa area sang SDC. No, ang SDC ara ina sa kilid sang BCPO headquarters. Now, ang balita kagabi nakakibot ang mga residente kay may nakitaan silang nga nagadinalagan dira sa kilid sang SDC. Now, ang report initially nga nakuha nga may ara ginaligar kunong abduction dira sa kilid sang BCPO. Tining kabikita sila nga di kayo mo kulbaan ang magkabaton ka report parte sa abduction, pero tinigin klaro nga hindi matuod nga balita. Pre-check tag karon dugay-dugay no kay sa pamunuan mismo kung hindi man sa taga SDC kundi sa mga opisyal nga pwede magkasabat parte sa sining balita kay gusto naton i-clarify inimo kay ang report iya nga nagdangat diri sa Aksyon Radio Bacolod may mga minor di edad nga ara dira sa SDC nga nakapalagyo iya ho. Oy, kag ini nga mga minor di edad may ara kaso sa illegal nga droga. Nano natabo dira oy SDC nano ang natabo sa inyo nga nagkapalalagyo ini? O nagakatulog ang mga nagabantay da? O naalarma mga tao kay gulpiada lang ang report kuno do nagdinalagan hindi magdinalagan na kay gabasi gali nagsanay sila da. Pre-check talang nagkaroon dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagan. Now diri sa Metro Bacolod, while ang Negros Occidental kundi ka prepare man may mga activities man nga himuon parte sa vaccination program, mga simulation exercises. Now, diri sa aton
i-check taniya sa Bacolod o kay karon alas 10 sang aga may ceremonial activity or ceremonial vaccination dira mismo sa area sang government center. Ti-check ta ko na nuning mga magkalanabo dagkaron, no, para at least may ideya ang publiko ang mga kaaksyon ta, no, kay ti sining aga ini patigayunon mo. Luyag taman ni banoon sa city government nga part na ni sang mga preparasyon nga ginahimo, no, since nga tikunan tawon ta ang vaccination program kag especially ang iya sang Sinovac, no, nga mo na ni ang ginapaabot unahon ni siya para sa duha ka mga hospital diri sa bahin sa Metro Bacolod kag diri nga mga hospital amo ini ang Corazon Locsin kag Riverside. Tiambot kunano ang ang matabo sini, no, kun may ara sang ano ang ekspektaron ta parte sining himuon na sang gobyerno lokal diri sa Bacolod. Actually kapon sining ni Vice Mayor Elcid Familiaran may mga willing tani nga mga city officials mo. May willing tani nga mga city officials nga magpatigayon nga magpabakuna galing kay may priority list nga dapat amo nang sundon kag ang national ang nagakommand kung sinong dapat sini nga nabutang sa first priority nga dapat bakunahan. Di ko na ako maglantaw o bisan official katuod kung way ka sa priority list, dapat unahon gini ang mga medical workers, ang mga frontliners, nga mo na iya, no, ang ginatagan alokasyon gikan dito sa national. Ang good news gali mga ka-aksyon kay ti magluwas sa sining Sinovac ang AstraZeneca nag-abot naman, no, diri sa bahin sang Metro or sa Metro Manila no, dito sa national ti kabay pa ini mangintayuyon na nga ang iya sa Bacolod naging bakal iya ma-provide man sang AstraZeneca, no, ma-provide man earlier than July. Kaya ti ang gina-expect ngayon ang ibaklon bla i-purchase sa Bacolod City, luwas ng national government, ang AstraZeneca mo naging transaksyon niya sa Bacolod mo, kag expected nga ini ang mag-abot diri sa aton by July. Grabe, no? Ang income sini sa mga laboratorio, sa mga laboratory companies, o kung laboratories nga nagahimo sang sini nga mga vaccine, billion of money, no? Billion of dollars, basi trillion pagani. Puwerte ang resulta sang COVID-19 ko negosyo. Din kakita sa damo-damo iya mo. Damo-damo iya sang mga nasyon nga naapektuhan nga amo ini karon ang problema gid kay ti kon wala kaya kwarta do hindi ka katilaw sining vaccine. Ti kon wala kay mo pundo kapin pang mga LGU nga pigado ni kulat kita kung ano ang ihatag, no, sang halimbawa national kumadala kita ay kabudlay nga sitwasyon, no. Ti kabay pa nga ini nga mga pigado yang mga LGUs magabaton man kag may bakuna man ang question subong after sining maginahimo nga information and education drive damo na gid man nga palista subong kag interesado nga magpabakuna. Inay balon naton nga mga update pero ti ang sa area dira sang SDC pakarulan ti ni guro nanon tabo dira sino ining mga minor de edad nga nagkapalagyo nga ang report nga nabaton naton may kaso pa sa illegal drugs. So, ano nagakatulog nagabantay
Ti nagsanay man sila kuno das dalan eh. Now, unahon ko na lang si kung either si City Adm ang kag si Dr. Surongon kay ini sa udto actually mga alas 10 ni nga aga may ara sang patigayonon nga ceremonial activity dira sa bahin mismo sang government center, no? Ti expectedly may mga medical doctors kag mga frontliners nga magkinadto da, of course city officials kay ti ceremonial ini nga vaccination mo. We are expecting maybe ang mga frontliners coming from 2 hospitals ara manda ti mayo man niya kay at least ang pagpangbakuna bla nga ang una ginatagan concern gid mo ini subong ang mga medical workers or frontliners kat isang naghimugasa ang kaso sang COVID-19 sila giniya, no? Sila gini ang nagaka-overwhelmed, no? Kapin pagid kon mayara lang sa mag-positive sa hospital ang iban sini sa ilabaw gilayon nga gina-quarantine, no? As part sang ginapatigayon sang government. Ka mga protocol ti kung kay isang hospital kita no hindi kabaton sang mga kliyente o kon pasyente bisan diri ko sa Corazon Locsin, no? Actually ti kagabi in interview naman ni Action Brian mo din si Dr. Julius Drilon ang tagapamuno sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ti kay silang priority, may mga listahan naman. Ang City Health Office, on the other hand, sige maningila, kwan subong mo, sige manisubong ang ila panglibot. Hindi lang para sa duwa sini ka mga hospital, kundi that include sa 4 pa. Ngawaiya madala sa priority list kag allocation sang Sinovac. Now nga sige ini sang City Health because luyag nila nga mahibaluan sa iban nga mga hospital in kaso nga mayara sang matabo nga pag-substitute, no? Nga ining iban nga mga doktor kag medical frontliner sa limbawa hindi bi sila magpabakuna mayara sang magabulos gilayon. Tiyan mo na ang problema gid, no? Pero kabay pa. Daw nga ining maginbutang sa listahan sa mga hospital ni hindi na magalatras. Hindi man ato ni sila mabasol kay ti ginabal sang gobyerno ang immunization ni ang ang vaccination hindi manipilitay mo, no? Hindi pilitay. Amo to nga ni nga damo nagreact after nga basi kon sa ulihi ipagwa nga dapat ang vaccination mangin mandatory kag kun wala kaya nabakunahan wala bla trabaho. Kita mo sa pribado nga sektor may pagpanguna ng ginpalayag daring Department of Labor and Employment nga siling sang duli oy bawal ina hindi na pwede nga mo na mangin basihan nga dapat hindi mo pagpariporton kag puntaton mo yung trabaho karon ng tawong wala makapabakuna. Ang pamangkot sini diri sa syudad sa Bacolod pila na yan ka percent ang ara sa listahan. Although gasiling ang Department of Health paagi sa Regional Office 6 nga ini sila willing, no? Willing ang tawo ang Department of Health sa area sa Region 6 nagasiling nga kung preparedness ang Bacolod City on top sa tanan nga mga LGUs kundi very good, no? Kay tinagapanguna Bacolod City in terms of preparedness or preparation. Pero ang kinanglanon diri nga subong dako nga challenge kay mga barangay official, so amo ni sila ang nagabulig upod sa mga BHERTS, BHW nga sige man gani ni may mga trainings pa sila, no? Ginatudloan man sila agod kung in kaso nga sila na magkadto sa komunidad nga mag-explicar, nga mag-convincer para magpalista sa vaccination program, makumbinser kag ma-explicar kung may ginapamangkot ang tao, makasabat sila.
Yamo na siya subong ang pilag ka mga update. No nga gusto naton hibaloon diri sa city government of Bacolod. Ang pinakanami nga balita iya parti COVID-19 kay at least ang Bacolod City no nagamat-amat damo ang mga barangay subong nga makonsider naton nga waay na cases sa malawing nga tiempo, no? Kag tingina mayo nga indikasyon at least ang kooperasyon sa publiko kag ang paglapta sang COVID-19 na pahagan-hagan. Kay kabudlay ko magsigi ini ang worry ko gid kon bisan diri sa aton bla may mga local transmission. Baw, dako gid nga problema kung nagataas ang imo siniya mo nga mga cases kay may tendency nga sa masunod nga bulan may ara naman pagkambyo sa patigayunon ang mga quarantine protocols, mga community quarantine nga mga regulations. Tebudlay, hindi na kita loyag sina, no? Ang Bacolod City, ang active cases, subong is 69. Pero kahapon, 0 sila, no? Why lang galing recoveries? Why man siyang napatay? Which is a good indication nga Bacolod City, at least, no, nagagamay ang cases, especially ang active cases. Hindi ko ma-maintain, taning permilang 0, single digit lang yapon, kundi mayad. Kagiban pag hindi ma-update karon sa probinsya sa Negros Occidental, nagkambyo naman ang desisyon kay San Primero sa Kandunita ni man ang ilang mga activities pati gayunon ti subong niya dran lang kuno sa Banwa sa Morsiao Ore nga gawon ko lang kabalo kung sako gini subong taga EOC sako gini mga city government because of the program gintala na karon nga aga Online sa hotline. paon ko lang makadali ang yasuning at Tiampon. Joining us this morning is the EOC Deputy for Medical and Data Analysis. We have Dr. Chris Sorungon. Doc, sorry gid sa disturbo. Good morning, si Action Art. Ngayong aga Bacolod. Salamat Yes, sir. sa time. Salamat sa time, Doc. Doc, karon nga aga may ara kita activity 10 o'clock I understand dira sa Government Center as part sang vaccination program. Dus may ara kamo da mga seremonya kapati gayunon. So may sa subong sini actually on the way kami sa airport kay masugat kita sa aton nga una nga bakuna nga maabot diri sa aton nga syudad sa Bacolod, no? Para ni sa aton duha ka level 3 nga COVID facility hospital among Corazon Locsin kag Riverside Medical Center. So pagkatapos sila pag-abot to sila sa new government center aton nga iga-endorse ang na-allocate na supply para sa Corazon Locsin kag sa Riverside Medical Center. Then pagkatapos sila may pagkaiwaton kita nga ceremonial na vaccination na kung sabihin pagkakartuan ini sa mga aton nga mga doktor diri sa siyudad sa Bacolod, no? Aton mga ginarespetar kag aton nga ginapamatian ng mga doktor diri sa siyudad sa Bacolod nga ginapangunahan siyang presidente sang Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter nga si Dr. Marco Salvador, ang presidente sa Negros Occidental Medical Society nga si Dr. Mike Sarabia, araman si Dr. Hector Gayares, ang atong deputy medical nga CEO sa mga Adventist hospitals all over the Philippines, araman si Dr. Romelo Tipres, ang atong infectious disease specialist consultant sa siyudad sa Bacolod, no? Kag damo pa ang mga doktor na mga may specialista naton nga para at least no makahatag ini sa mensahe sa pumuluyo na ini nga bakuna is safe, ini nga bakuna works kag kinahanglan tagid dinhi para maproteksyonan kita kontra kay COVID-19. Since this is only just ceremonial, why gid sang aktual karon nga pag tublok sa bakuna ya Dok nga matabo? May ara gid actual gid ang bakuna ni ang gihatag naton. So ini sila mismo nga mga doktor amo ning una karon nga bakunahan sini. Yes, isa lang ang mauna nato mabakunahan kay sila man ang level 1 nato nga frontliners nga health workers. Yes. So anyway, after sina i-distribute na nila yun ninyo or ibutangan na sa CHO ini nga mga vaccine before i-turn over sa duha ka hospital. Ang ato nga mga bakuna, dira mismo nato ibutang sa atong centralized cold room na na-situate dira mismo sa annex building sa new government center. Pagkatapos sila, no, ato na siya
distribute sa aton nga natalana nga mga hospital nga dapat makabaton sila nga bakuna. As I mentioned, amo na siya ang aton nga Corazon Luxin kag Riverside Medical Center. Finally, Doc, kabalo ko medyo sa ako kagid. Nag-mention si Vice Mayor Elcid, siningya, if given a chance and if allowed by the national government, nga pwede man kami makapabakuna, silingya doon 5 kami nga mga opisyal sa Bacolod, di nga willing man magpabakuna sang Sinovac. Pwede ayan na, Doc? Sa subong sini, ang aton nga lang tawon, kay ang natalana ni nga mga bakuna nga maabot is indicated sa duwa ka hospital. Amo na ang Corazon Luxin kag ang Riverside Medical Center. So ang aton nga unahon, amo na ang aton nga mga doktor, mga nurses, mga midwife nga naga-duty sa dalang hospital. Pagkatapos sina, if ever no nga may ara nga nabilin, makadto kita sa aton nga quick substitution list. Yung aton nga quick substitution list, amo na siya ang mga iban man hospital diri sa syudad sa Bacolod. I see. So, for the city officials, daw ay pa-chance no nga malakip di sila. At sa subong sinido, wala pa, no? Sa subong sini, as much as gusto naton na may mga city officials kita nga mabakunahan, pero sa subong sini, kay tungod ang direktiba sa atong nga Department of Health, dapat unahon taanay ang mga frontliners na ara sa priority 1, so therefore sila ang aton na pag-aunahon. So, may final na gid nga number? Sining vaccine na kwaon ninyo today, Doc? Ang maabot nga bakuna, bali mga almost 3,200 plus times 2, mga 6,400 na doses. Sige. On that note, Doc Surungon, salamat gid. Halong kamo sa pagbiyahe nyo, Doc. Good morning. Alright, good morning, Action Art. God bless. Action Hotline. Dr. Chris Surungon, ang Deputy for Medical and Data Analysis dira sa Emergency Operations Center. Actually, as we speak, on the way sila pakadto dito sa bahin sa Bacolod, Silay Airport. Agud nga i-pick up nila ang delivery o kung ang pag-abot sa sining Sinovac, no? Ang vaccine na gamiton para sa mga medical frontliners sa duha ka mga hospital. Silang ko gani mas namin pag inituod, no, kung ang national government, kung may ara, halimbawa sa AstraZeneca, no? Kung halimbawa, may allocation naman diri sa aton sa Bacolod City, kabay bataning ang national government mismo magambal, sila nga, okay, ibutang na include na sa priority list, magluwas sa mga frontliner nga mga medical workers, ariyo mga opisyales ng gobyerno, kamo ang ibutang sa priority list, kay sila man ni actually ang nag-atubang permi, mga punong barangay, mga opisyales nga inang aktibo bla, mga nagauyat sa magkomitiba nga mga konsihales, like Councilor Ising Salanga, siya yung nagasugat upod sa team niya dito sa airport sa nagalabot nga mga ROF kag OFW, mga muna bla, tindi man lawlahog ang risgong ginatubang nila. Now, ang mas nami pagina, kung ang masunod nga iga-deliver diri sa aton nga vaccine, makita sa publiko nga mismo mga city officials ta ang na-injection na o kung nabakunahan na, for sure ang tao ni makonvince. Ang kumpiyansa sang tao, pagkambal tao, ay, wag niya problema, gali, mapabakuna ako kay tiho, ang mga city officials na mong gani, mapabakuna man. Ang hindi lang kay mapabakuna, nabakunahan na. O, debla? So, dapat siguro, isa manis ang paminsaron dito sa nasyonal. Ngayon, allow na lang ning mga city officials nga ma-include sa priority list sa delivery sang next, nga delivery for Negros and Bacolod para sa sining vaccine. Pero sa tutuod lang bala, may mga kuan gani mong may mga vaccine na gani nga may mga individual na gani nga nakapa-inject, may mga report nga amo na nga nakauna niya pa-inject pagi sa ilaya gasto o tigaling ila man na iya kay may kwartas lamo. Tay baloon ta na kay ang next delivery kumayara paginman sa additional sa Sinovac nga mag-abot diri sa aton sa Bacolod kag Negros, amo man sa AstraZeneca nga tigin bato na sa presidente
kabay pa mas damo-damo na ini kag mahuman naman sa Bacolod sang Negros Occidental ang ara sa ilang nga listahan nga muna ang mabakunahan. Hotline. Kay kung madumduman, kung inambal diri masami sang halimbawa sa EOC, nga bisan nakaparehistro ka na, kung may registration sa kada barangay, wala na nagapatimaan nga kung narehistro ka na automatic, qualified ka rayon nga pwede ka bakunahan sang anuman nga vaccine nga mag-abot kag available. I-check ka pa na yan isang doktor sa mga eksperto kung bala pwede ka. Action Hotline. Ilan tawon niya, pero 10 o'clock, alas 10 siningaga, may ceremonial activity, ceremonial vaccination, nga patigayunon, dira sa New Government Center o kon NGC. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vacunation! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vacunation! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer
at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig.
Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history... Ay itres na. Action Hotline. Ayos ang pilag ka mga mensaheng ginpadala niyo karon nga aga aton atindihon niyo. Good morning kag happy birthday sa icon of the radio. Aksyon Fred Salanga. Amo ni siya nga halin sang una tubtub subong. Aksyon Fred Salanga. Hindi lang balita kun aga ginamonitor pati ang mino nga iya ginhatag birthday si Aksyon Fred. Action Hotline. Action Fred, ang amon amay, no? Nangin mentor, kag amon idolo sa Action Radio, kag idolo niyo man, nagasaulog sa niya kadlawan, karon nga adlaw. Action Fred, salamat gid no sa marawig nga tempo nga nangin kabahin ka na namon diri sa Action Radio. Ang imo mga kapamilya sa Action Radio. Ang imo nangin kapuso sa Action Radio. Pwerte ha, Action Fred, happy birthday, enjoy. Amuning COVID celebration sa birthday nga kwan subong daw ka piot gid bla daw ka budlay gid subong ihulag to no sige lang amo gina importante madayon ang birthday ta. Action Hotline. Action Fred, happy birthday sa mga nagatamyaw kay Action Fred. Thank you gid sa inyo no in behalf sa amon sini amay diri sa Action Radio. Salamat gid sa inyo mainit nga mga panamyaw. Mayon lang nagaling kay Action Fred ya. Akon pila gid to ka birthday ko. Kabalo kati Abril kuya mo. Permi lang ya kun hindi sa Semana Santa. Ati may subong do nakatibawa sa Semana Santa oh. Pero kung celebration do maka may rason ka to no. Ay nang Holy Week ang birthday mo gid permi nagtuon. May magadto gani siling mo ti kuan subong hindi ta pwede ka preparar kay dapat nakakuan kita no nakapinitensya kita nakakuan kita bala hindi kita magalagid ka bongga ka selebrasyon kadang kay siling nga birthday ko nga siguro tapos na ang kuan Holy Week. Action Hotline. Sige lang no anyway tanan no nga nagahiwat man sa ilang kadlawan subong adlaw happy birthday man sa inyo tanan-tanan kay pari kuano ga monitor gid siya nagparabuot gid sa mensahe niya si paring Sunny Boy Arnaldo Paladar gatamyaw man siya kay Action Fred paring Sunny Boy good morning thank you gid no kay Sir Joval Trinidad Siningya, please greet family of Master Sergeant Sammy Aguilar, retired Philippine Army of San Dionisio, Barangay Granada, Bacolod City. Avid listeners gina sila through transistor radio. Ang iya unika iha, no, nga si Day Cherry and his wife, Day Bibing, nga namit magluto kalo-kalo. Ba, do pariyon sila nunoy manggubat nga mahilig sa kalo-kalo. Salamat gida. Thank you. Ang tanan nga mga miyembro sa Operation Tulong Task Group, OTTG, kumusta ka mo? Nakabalik na ang mayong nga pagbiyahe nyo subong? Ay, perte. Kabay pa tayo yun na niya. Muna gina-expect natin, barang tising una panawagan, kabay pa may vaccine na mo. Nga ara na blang vaccine, nga madula na ni ang pamahog sang COVID, no? Nga at least mabalik na kita hindi man sa daan o kung normal nga gawi pero at least makahulag na kita sang mas tulotawhay lain na ni subong we are under the new normal bisan pa man nga madula na ang threat sang COVID-19. Action Hotline. Grabe man nga daan si COVID-19 kay mga mutation niya bla no kag halos kada bulan kada semana may mga nagakalanabo man niya nga hindi maintindihan sa sining kuano sa sining pag-develop sining COVID-19. Elizabeth Maragagamala, ma'am, good morning. Thank you, Gid, for listening karon na nga aga. Neni Imbornisa, kay classmate ko kay Barangay Kapitan, no, dira kay primo ko, Marlo Rustica, no, sang Barangay Bukana sa Ilog. Primo, kumusta da subong ang Bukana?
lawig na way ko ka bisita kay bisan sa balay gani way ko ka pauli tinuig na. Action Hotline. Kay primo naton no dira sa area sang Bukana Ilog. May aga dira bro Marlo o primo Kapitan Marlo Rastica. Morning, happy birthday. Halin kay 27009. Yes sir, noted. Halin kay 29348 sir. Salamat gina. Tuturok si Australia, monitor man siya. Tiway atong ginatikal mga kapidi na to. Pare, daw way gid ka tilaw matuigan ni matapos ning pandemic, daw way gid tuaw. Action Hotline. Oh. Si paring Jeffrey Hilangri ka monitor man. Thank you gida. Ari pang iba na maminsayo para kay idog kita dugay sa pila pa naton ka mga subject matter nga istoryahan karon nga aga. Kay Lilia Taton, live man sila subong ka monitor. Ara man si Christine Minies, Villa Lobos, good morning. Sa Energy Fans Club, monitor kami di always sa Barangay Pandanon, DSB. Si Marilo Kahilig, Maria Teresa Hopilinia, Maria Victoria Paridis Ngo, Carol Montoya, Jocelyn Libuon Dispuho, Josette Magwad de los Reyes, Angela Liarti Gayondato, Amy Esmeralda Dolido, Rimar Hicano Haliasgo, ang Castiliana, linya sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, gamonitor da ang pamilya, Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalpin, Kagtapayan family. Amor Malayang, good morning. Si Ropi Libran, gamonitor man. Jonas Trinidad Halover. Araman si Richard Grandea. Ophelia Galiro, RC. O gamonitor man. Ken Alon sa guys sa Tokyo, Japan. Si Paring Chopoy magbanwa dira sa Macau, China. Jose Hiherson Lapinig Junio. Si bro Jesse Di Kilato sa Bureau of Fire Protection sa Moises Padilla. Uy, kumusta dira Moises Padilla, bro? Niya kapigado gidri sa amon permi. Daway gisudan, mandir na lang permi litson nga baboy Action Hotline. Grabe Amo ni kapigado sumong litson nga baboy perming sudan lamong Elin Caborobias, Daijing, good morning. Ophelia Galero RC, good morning. Sir Art, have a blessed first Friday. Please kindly greet my sister Susana Galero celebrating the 60th birthday today. Salamat, salamat. Ara man ka monitor si Tita Elma Losok Polidario kag retired Major Paterno Turalba. Ay, si Sir Turalba ka monitor man. Boy Jolingo Lipong kag si Aksyon. Okay. Sige si Kenalon Sagay silinga tanan nga naga-monitor sa Aksyon Radio. Morning man. Tia Kim Iriman, Toto Andro Wanites. Kumusta ka na noy? Din ka na-assign? Si Friends, good morning. Si Lito Dayap, Utay Benedicto. Hari lang kami sa Victorina Heights, Mansilingan. Good morning. Janice Beres. Good morning, Lolo Dolpo Katsumbo. Napamatigid subong. Tilawan si Ma'am Injapi. Basi kung may kung ano to ang nakalabot man si Ilani kay makon primero nagwa tong balita sa BCPO yan nga may abduction gali kay linagsana ito sa SDC. Actually last the Wednesday pa na nagtabo ang insidente da no galing kay no dugin tago-tago nyo lang da why nyo gid di na recover ni nakita ni nagkadakpan ni mga nagkapalagyo dira nga mga children in conflict with the law. Charles Borromeo, good morning. Harapan Rodilin Alvarez sa Bayabado. Ari gali okay nagsaka gid diri ayo gid nga nagapay balo kun nagapaksyon ni kun sino man ang nakakita sang isa ka bag color itom nga may unod nga mga ID, passport, power bank iban pa. Nawigit sa dalan sa Barangay Granada ho kung mahimo palihog lang dulong sa istasyon sa Aksyon Radio. Di gani siling nga mag-contact lang sa cellphone number 0963-756-4263. Again, 0963-756-4263. Importante ginina ang nag-apaksyon diri si Janet Laguna. O, sige, ang ginapabalo na ba kung makita ni man paliguli diri sa Aksyon Radio o kung stagiya kay parang makuan ay,
hindi man siya mag-problema, may mga ID pa ni, may mga passport ba ho? Action Hotline. Sonia Agravante Gulingay, God bless ko nung happy birthday kay Action Fred. May aga, nagaupod si Lula sa imo sa radyo. Salamat. Sino nga lang Lula mo? Toto Aligin. Gamonitor man Toto Aligin. No? Dira sa may area sang Barangay Banago na ng inyo na to. No? Hindi na Barangay 1. Salamat gid. Bia Jonathan. Good morning. Yudi Torta de la Piña Barbecue. Grabe yung imong ngalan kapilido. Ang sunadsan o sila yan ni Lula pang bakuna. Itinay na siya. Salamat gid. Ti ang pwede dira kon ang vaccine ngayon ang pagtuon sa expert nga pwedeng senior citizen. Actually, priority list ni may mga bisan gani ang may mga comorbidities mo, dapat mangin part sila sa priority list. Kaling choice yapon sa family kung mapa-inject sila. Action Hotline. Idol Kenneth Valencia, Ronnie Gordon, good morning man kapanghagad si Kenneth Capidasona. Ronnie Gordon, monitor man Alex Montesa. Hindi pa mapapakuna singuna ang mga officials. Taano pa ang brand na ginahulat nila? Aside sa ginatag ni Chinquayla, Chinquayla ha, si Sinovac, sila ba si Berbrand na luyag nila? Ay kalain, actually willing diri sa city, may mga city officials na nagpareser nga okay sila ya. Problema, galing kay Enting National yan, nag-ubrasang priority list. Ang priority list, nga mo na dapat sundon. Hindi ka na pwede nga siling ma-insister kagin nga, ako ya, dapat unahon nyo. O, nga dapat ako yung unahon nyo nga i-bakunahan. Kaya mo ng guidelines, sigin pagwasan nasyonal mo. Action Hotline. Pero totoo na, kung ako tuod, yabing pamangkuton, sakto ning point ni Sir Alex Montesa, mas mayo kita ni, nga kung ginuna ang mga opisyales ng gobyerno bla ipakita sa tao nga ti sila gid yang naguna kuno sila gid yang naguna nga nagpabakuna kay hindi ka na mabudlayan in terms of information and education campaign. Makita sa tao ya siling makambal sa bao very good kaya mga opisyales naton amo gid yang naguna nagpakita yang sila yang mismo willing magpabakuna. In short, ang tao ang kumpiyansa niya bla sa bakuna ara kay kabudlay tuod sinang hindi mo man mambal nga no ang tao kumbensyon mo lang outright kang pagambal mo bla mapasugot magpabakuna ti kumo damo sa may eksperyensya alin sa bakuna si unas kabataan, no? Ding vaksya to bla, remember? Para sa dingge to, ti damo ang mga nagkaladisgrasya sa to, kundi ang tao may kadlok, kay ti ang injeksyonan mo, ang bakunahan mo hindi niya sapat. Tao niya kabuhi, ni isang tao ang inistoryanta, ti sinuluyag, abi, nga instead nga maglawig kabuhi mo, ang imo ginando may protection sa lawas mo, pitik sintas siya pagbakuna si mo nagturong kalimutan mo na kundi hindi kaya magpasugot siyempre. Action Hotline. Actually, may mga nagakadto sa akon personally ka nagambal, ti ano ni siya ang ma-recommend mo? Siling ko amo ni siya ang gina-explicar sa gobyerno. Pero may mga ara pa naman nga evaluation from the experts, mga doktor, nga amo na siyang maga-determine kung qualify ka mo, pwede ka mo bala, kapin pa senior citizen, no? Damo senior citizen nga nagakaladto sa akon personally. Singlatik kami, sir, pwede kami. Nano ini? Ang pagparehistro, ay gina problema. Magpa-register ka, pwede lang na iya. No? Kay, in terms of registration, pwede ka malang gani ka-decide sa uli, nga hindi ka na, kung mag-atras ka. No, hindi manabot ang balon na kung nakaparehistro ka na piliton, kag bitbiton, kay mo yakadto to sa mga health center, Action Hotline. o kung sa vaccination centers, no, hindi na mo na matabo. Kundi may ara pa na process, in kaso, giman i-check ka pa na, no, sa mga health experts coming from the city health office. No, kaya na mo, abi, confusion, yapon ang tao, galibog, yapon ang ulo, tikinang landry explanation, sang mga eksperto, may mga doktor daw, ang City Health Office, kag mga volunteer doctors, under EOC, nga mo ni silang nag-explikar subong, ang training gani sa Bacolod until mga March 12 ba ni? Kaya katapusan ang 5 clusters sa mga BHW,
Kag may mga simulation exercises pa. Ngay moon, ti sa simulation exercises na dra na i-actual na gid citywide kunano ang kandaan sang city. Action Hotline. Na kagway labot until March gali pa ni sa 7 man no sining kuan man no sini man nga weekend kundi gin-extend man ang pagpangbakuna para iya sa polio kag measles diri sa Bacolod City mga 80 to 81% no ang natapos na kompleto na pero may mga barangay gyapon nga gina-priority ang dalagko nga mga barangay numbered barangays diri sa Bacolod may ara man nabilin pero sa big barangays kag name barangays ang tangob kag Villamonte according sa City Health Office naton amo ning do medyo nubo kunong output no siling ni Dr. Edwin Miraflor Jr. Action Hotline. Kabay pang mahingagaw niya sa nabilin nga mga inadlaw. When we come back, balikan naton karon ang mga update dugang kandaan naman sa probinsya kag iban pagin nga development pagkaligad gid lamang sini. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros.
Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdarat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Rabilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo.
Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna. Kikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Ay, nano atong nag-action firing line to siya, Ari ako. Action Hotline. Alas 9:13 na Action Radio Philippine Standard Time. Oy, good morning gali dira kay Edgar Cobol, Jose Mongcal Torilla, kag Fukuda Eleanor, Jose Erson Lapinig Gonyo. Nabasa ko na ni kaina. Nga gawon ko lang si Action Eden, antes kita magtakop karon nga aga kung kumusta na to, kung nakaabot na kay ato na to subong sa airport, nagahulat tong timo from DEOC. Kag pila pagid ka mga representative man, mga medical workers siguro nga nag-ulupod dito para sa kuha sining Sinovac, no, nga vaccine karon yang aga, no, nagland ng eroplano, bisan picture di pwede for security reason gano na, pero kwaon ko lang sa Action Eden kay dugay-dugay invited actually media karon niya for the actual or ceremonial vaccination dira sa government center. Ara ko na karon magkadto ko na. Alas 9:14 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Eden, kumusta na da subong? Patrol reports. Ang area da sa airport, why ka mo ginpasulod? Action Eden? Good morning, out no call sa kanan natin ng mga ka-action. Kita sa minsan lang sa Silaing Airport Action Art. Bangag niya hindi pwede makasulod ang media dito sa sulod. Different sa lang Action Art, sa lagyan lang or nagsisigda lang kita. Yung malibot lang lang kaisa kag magwa tayo, yali kay hindi kita allowed. Okay. So, wala labot mo tayo mo na po kung also mong election art mo, isulod kayo sa airport, dapat may harap ka sa flight details dira or may harap ka dito sa managing doon. Pero gin-interview ka or wala ko yung interview, kung pamangkot action art ang mga gwanda, wala nyo lang dugay, mga 9-10 action art nag-land ang aeroplano nga ginsakyan man o ginkargahan sang vaccine action art, particularly sinong Sinovac vaccine para man diri sa siyudad sa Bacolod. Di ari di subong on standby man, actually may patrol bigani siya sang Sinay City Police Station. Kag siyempre kay na naka-coordinate man kita, ari man di ay action art ang team nila ni Sir Lester Liada, kag ari man action art ang from Highway Patrol Group. Okay. Ibang pagit ang law enforcement unit action art nga mas mahapos karon mala sa pag-transit sang bakuna gikan diri sa airport pa dulong sa siyudad sa Bacolod. Kung di ni action art ipahamtang sa cold storage dira para ma-inventory. Kag along action art sa circumferential road, may pilaman ka mga patrol car units from BPPO nga on standby man para possible laguro karon action art mag turn nila panghatak ng action art sa ni karon sa butangan or ang mabiyahe sang bakuna. We don't know lang kung ano ni ang particular nga kinakyan action art nga kargahan sa sining bakuna. Bamagyaw yung understand yung cold storage niyang kinanglan mo, hindi pa kita makakita from here, hindi man tayo kakita kung ano action art ang ginsakyan. Sitwasyon. Yes, correct. Oo. Yes, correct, action art. That's why nga nagahulat-hulat lang sa diri sa Guakman. Kaya dahil sigudal-digay mag-move naman ni Kirti initially to action art kagapon hanggang ni Dr. Tris Sorongon, 28 man ni kakartot action art mo. Ang sudlan sini? Oo, ang sudlan sini action art. Kaya pilaman lang ang
vaccines nga para diri man. Gagmay sa man lang syudad tuloy sa Bacolod. suludlan sina ang mga bayal, sina aksyon din kagagmay man lang mo. Yes, correct, Action Art. Kasi given nga ang sa Corazon Locsin, 1642, 1642 sa Corazon Locsin, plus ang 1493 sa Riverside, mga 3,135 Action Art. So, matambal ko po ni Dr. Chris mga 28 ka karton ini. Kasi basigyan magdamay lang maniti, pero Action Art para lang sa kada sigon, mabla para lang matasig. Okay. Titik do grabe na natin ang init. Amunin may mga convoy man Action Art ang ating Para hindi siya ma-delay. Correct with Action Art. So Sige. far, nagawala-tulas na kami din kaya bansang guard delay sa airport, pinaplas para pa man sa Action Art ang pagpapanaog kag sang vaccine Action Art. Aha. May mga nakasulod kuno kaina na ba si ko naka nag-awas ko dal wala pasulod da. Action na din. Ay nawagtang signal. Sige na lang pero siguro mas mahay na lang mauna na lang kamos convoy balik di para mahapit niyo ko kay para makapa-NGC man ko. Yes, sige, Action Art. Okay, para nga dito na lang nato nakaroon ko na, no? Para at least nauli ka mo ginas convoy, binigla mo na guro nga dawain lang ka mo ginalaw to pasulod. Ay, actually, Action Art, hindi kita sulod. Kaya may actually ng iba, nasa-defense from the media man, nga diri lang man sa Gua Action Art. Ara, malanggali ka mo tanan sa gwada. Yes, correct, Action Art. Sige. Halong nga mo aksyon na din, kay aksyon na niya, para nga kay ma-proceed ko to sa NGC mo after sinidiho. Yes, Action Art. Ayos. So, diri sa po Action Art sa Silay Airport, Action Ida na daw siya. Una naman sa balik sa ulit action. Diba ko lang action na radyo. Salamat kid patrol. Karon na lang niya kay para nga makita tagi ng aktual karon no kadakuon sa bayal ni ang coverage ta kay cover tani karon to because media is invited para sa ceremonial vaccination ang mga pag-inject pagtublok na wala pagbakuna gid sa mga medical workers kag pila ka makilala kag mga official no sa mga doctors diri sa Bacolod City tidra na sa karon sa NGC pag patigayon doon 10 o'clock ang ila schedule pero most probably may mga delay man matabo because nga tikabalo ko naman kamo nga may mga travel time requirements para magabot nila hindi pero kung nakaprepara naman guro pag blastar ni ceremonial activity ni ma-start naman. Action Hotline. Ayos galing kay Tichempo ko limitado gido. Alang-alang nakita sa aton sini nga pagpangalagad way kumalabutan si Chris Lee Wing. Chris Lee Wing, grabe nga apelyido niya. Salamat gida for monitoring karon nga aga. Ang iba nga ma-update please karon na lang sa Action BBB program kag bantayan no karon kay ma-cover kita no sa ceremonial activity dira sa Government Center. Tamiya lang si Action Fred, happy birthday siling ni Bro Gabriel Hipilga. Sino na yung manggubat salamat gid no sa imo man siling pag-monitor. Ayos, ang iban hindi mabutan karon na lang sa udto please no ang mga mensahe ninyo nga padala no ari na lang maiban lang ko bisan pila lang gid para at least kwanta niyo makomodar taman dali lang gida Lilia Taton nabasa ko naman kay Lilia si Marilyn Abarte good morning man sa imo thank you gida si Gina Hirona Fernandez sa Hagimit water district why naman tubig ang Hagimit 3 days na Hagimit lakarluta ni no why kuno tubig daw Legay Villares at Chibar, Araman, si Janes Berhis. Morning lang, Lolo Dolpo Kachumbo, nagapamati Gitsubong. Ano ni Colonel Kachumbo ni? Jomari Pormentera, monitor dira sa si Jenny sa Binalbaga na. Thank you. Francisco Guangco,
kag si Jesse Di Benagracia, Charles Borromeo, morning, Sonia Agravanti Gulingay. Thank you man, Rodelin Alvarez sa Bayabado, Huma Lumina, Rosalie Antorin Navales Rojo. Thank you gamonitor man sila. Thank you gid sa inyo sining mensahe nga ginapadala. Nga ko lang mabilin sa inyo karon nga pabakuron teng immune system tagid. Resistensya sa lawas para ibitar sa anuman nga balatian, no? Ang tandaan tagid mga kaaksyon nga ini nga produkto ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa napulo ka pesos lang. Can you imagine kung ano bala ang benepisyo nga baton naton sa lawas ta, because napunan ini sa vitamins and minerals ang ginabuligan gin nga mapabakod niya ang aton immune system kag resistensya. Available ni tara na masanga sa Negros Gray, Sincere Wakong kag sa mga butika malapit sa inatag sa mga lugar. Aksyon at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang balik. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.